Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Lorna Hermosillo. So for today's recipe po ay gagawa po tayo ng tortang puso ng saging at saka gagawa din po tayo ng lumpia galing din po sa puso ng saging. So, kailangan po muna nating balatan ng mga to, tapos saka po natin gagawin yung ating pagluluto. Okay. So, una pong gagawin, balatan po natin to, tatanggalin po natin yung pinaka-una niyang skin or yung balat na to. Ayan. Guys, ang hirap kumurot. Ang hirap po kumurot, naka-gloves tayo. Pag hindi po kasi tayo mag-gloves, magdagta yung ating kamay. Kaya yan, nag-gloves na lang po ako. Tapos, tatanggalin po natin ito na matigas na part. Yan. Hindi po natin yan kailangan. So, ayan. Hiwain na po natin ito ng maliliit na hiwa. Sa probinsya po, ang ginagawa namin ay ganito. Yan. So guys, hindi na po natin to kailangan. Itatapon na po natin to. Tapon na po. Ayan guys. O, diba? Ngayon po ay bubudburan na po natin ito ng asin. Kailangan po kasi nating tanggalin yung kanyang starchy, no? Medyo mapakla po kasi siya at medyo minsan may pait na konti. So, bubudburan lang po natin siya ng asin para medyo maluto-luto na din po siya sa asin, no? Ayan. Tapos, tiga. Ibuhos niyo po dyan yung sama ng loob niyo. Yan. Tigayin lang po natin. Hanggang sa pumatas po siya.
Hatigaan po natin ng mabuti para matanggal po yung kanyang katas dahil yan po yung medyo mapakla at medyo mapait. Guys, so nagkadagta yung ating buko dahil dyan sa guys, so dami, no? So itatapon na po natin to ngayon dahil di na po natin yan kailangan. Pag-iwahiwalayan lang po natin yan. Imagine, 2 peraso ng puso ng saging tapos kumonti na. Okay. Oops. Ngayon, ilalagyan po natin yan ng 3 kutsara or 3 to 4 tablespoon of flour. Yan. Tapos, yung ating 1 peraso ng itlog. Lalagyan din po natin yan ng ating ground pepper. Konti lang kasi yung mga bata po ulit ay ayaw po ng mga kids ko ng medyo maanghang. Ating pink Himalayan salt. Konti lang din po. At ang ating seasoning granules, pampalasa. Oyster sauce, 1 kutsara ng oyster sauce. Dagdagan po natin ng kaunting water. Inuna po natin muna itong ating lumpia dahil kailangan po natin ng medyo malapot po yung ating timpla. Dahil hindi po kasi magfo-form o di kaya ay mababasa lang po yung ating lumpia wrapper kapag po yung pang texture po natin, yung timpla po natin ay yung pang torta na. So inuna po muna natin ito. Yan. So manipis lang guys ha.
mantika sa ating frying pan.